Guys, good morning. Na trouble tayo. Clutch master. To rubber cap ang papalitan. Itong nasira niya ang rubber cap dito sa loob. Palitan ko. Ito guys, may bago na tayong binili. Ikabit na natin to. Kabit natin dito. Yan. Ito. Kabit natin. Yan o. Ganito lang magkabit. Yan. Yan. Okay na. Oh, nakabit na. Yan. Ban. Higpitan lang tong dalawa. Yan. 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 Huwag tayong cameraman, mahirap. Yan, ganito lang magawa ng clutch master. Try na natin kung gumagana na ba. Oh, ayan na, pasok na oh. Yun. Yun. Okay na. Yan. Oh, abante try. Dandahan lang. Yun. Okay na. Sige guys, thank you for watching. Bye-bye.